up guys? Welcome back sa aking channel. Since today's video tayo ay titikim ng mani na merong dilis, na merong sili, na merong, ewan ko ba, ano pang meron dito. Ayan. So itatry natin siya ngayon kung masarap ba talaga siya. Kasi nga sa Davao maraming naglalabasang products ng mga mani na merong sili, tsaka merong tawag dyan, dilis, yung maliliit na isda. Ayan. So nakatanggap ako kanina ng product. Ito, Mr. Guin's mani dilis, binigay sa akin kanina, and gusto ko siyang itry kasi meron yung nabigay sa akin dati ng ganitong product, ito, pero wala siyang pangalan. Ito siya. Ito siya ay meron siyang dilis, mani, tsaka sibuyas. Bawang ba yan siya? Bawang, tapos merong maliliit na deep fried na sili. So, ito, hindi ko pa siya na-try. Pero ito, na-try ko na siya. So, itatry natin parehas ulit kung sino sa dalawa ang mas masarap. Ayan, so, meron din akong flavored beer from San Miguel. Ayan, so, bigyan tayo last Christmas ng isang karton nito. Ayan, thank you so much San Miguel. Thank you Ma'am Megs for the free flavored beer. Yan yung time na nag-cover ako nung kinaya si Pressman nung dito sa Davao. Anyways, let's try na guys yung kanilang different mani. Ito yung dati na natikman ko na. Ito is titikman ko pa. Ayan. So, lagyan natin dito. Kain na naman tayo. Ayan, so ito is sweet spicy. So matamis na spicy, and mapapansin nyo guys dito, wala siyang sili. Meron siyang maliliit na dilis, maliliit lang. Tapos medyo greasy siya masyado. Ayan, so meron siyang konting bawang. Look. Yun yung itsura niya. Ito yung dati na may sili. Ito yung walang sili, pero spicy daw siya. Diba? Ayan, so try natin first ito. Kasi ito, tikman ko na. Medyo okay lang siya. So try natin to. Kasi sweet daw, meaning matamis. So ang ingredients niya is peanuts, vegetable oil, sugar, garlic, salt, spices, and chili. Okay siya pang pulutan. Ang dilis niya. Swak na swak yung kanyang description. Sweet spicy, matamis-tamis na medyo maanghang, and yung dilis niya is madiliit, hindi visible yung sili. Ito naman, ang lalaki ng dilis guys, ang lalaki. Tapos yung sili is very evident, nakikita mo talaga yung sili. Kaya pag kumain ganito, I advise na tingnan nyo talaga yung dinudukot nyo. Kasi baka iba yung madukot nyo. Pa, sili, so masyadong maanghang. Ang lifespan ng both na product na ito is 6 months. So, after 6 months dapat maubos na siya. Kasi nga baka masira siya. And sa crunchiness naman, both naman sila crunchy. And ito nga lang mas medyo maanghang kaysa dito. Pero pag nakain mo sili nito, super anghang talaga. And both of them is Davao products, and nakaka-proud talaga.
pagawang Davao. Itong mani na may sili is wala siyang brand name. Kasi nakapack lang siya, tapos binibenta siya sa office namin. Tapos yan. Wala akong mabibigay na details. Pero ito, ang name niya is Mr. Guin's Mani Dilis. Ayan. If you want to order like this, nagsiship sila nationwide. So recently para meron silang ship sa Manila. And kung gusto nyo umorder, ilalagay ko yung kanilang details sa description box para makita nyo. And try natin siya samahan ng San Miguel beer na apple. Ayan, so flavored beer yung nabigay sa amin. And puro siya apple. Kasi I preferred lemon eh, kaysa apple. Choosy pa ba tayo? Libre na, di ba? Choosy ka pa ba? Libre na? Sarap. Feed mani. Hindi siya masyadong nakakalasing kasi 3% yung alcohol niya. Ang sarap niyang pagsabayin, guys. Sarap. Mani. Gusto nyo? Get one and pass. Alam niyo yung pistachio? Pistachio ba yan tawag dyan? Gusto ko yung pistachio, guys. Yung binabalatan na may color green sa loob. Sarap yun siya. Ayan. May napapa-shoutout pala. Hanapin ko muna sila. Ang sarap niya, guys, promise. Ayan, I just wanna say hi to Ruth Horteliano Panghunasan Kisumbing. Ang taas ang pangalan niya. Ayan, so YouTuber din siya. Ang name ng channel niya is Pangga Vlogs. And kay Gian Very. Very, very good. YouTuber yan sila, guys. Gian Very, I think bata pa ito masyado. Ayan, so hi sa inyo, guys. Thank you so much for watching my videos, my vlogs, my mukbang, tulad dito. Sarap talaga ng mani. Medyo gusto ko yung kanyang pagkatamis, tamang-tamang tamis, tamang-tamang anghang. Hindi nakakaubo. Kasi natry ako dati nung Korean na noodles na maanghang. I-film ko siya sana, guys. Yung spicy na Korean noodles, pero grabe. Nang tinry ko siya off-cam, hindi nawala yung sinok ko. Parati akong sumisinok. Siguro mga past 5 minutes, sinok ako. Hanggang sa nawala yung anghang, nawala yung sinok ko. Kaya ayoko yung sobrang anghang kasi napapasinok ako.
Kain. So guys, i-end ko yung vlog na to kasi magpe-prepare pa ako ng dinner. Di ba ako nagdi-dinner? Anyways, if you like this video, please give me a massive thumbs up. If you don't like this video, bahala ka sa buhay mo. Dislike mo kung gusto mo. Nakakapera pa rin ako pag dislike mo yung video ko. Ayan, kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutan mag-subscribe. Click the subscribe button at bell notification para ma-notify ka every time mag-upload ako ng bagong videos kasi nag-upload ako almost daily. Mukbangs, reaction videos, daily vlogs, anything under the sun. And siya pala, i-film ko soon yung nag-request sa akin ng paano ba mag-verify ng AdSense account if thrice ka na nag-request sa Google AdSense. Ano bang dapat gawin? Yan ang next gagawin ko ng video guys. Baka bukas gagawa ko ng video ng ganyan. Kasi bukas unas may work na. Anyways, that's it guys. Thank you so much for watching this video and always love your family. Bye! Cheers!